Kinamak na manugang. Kabanata 54, pinagalitan ni Old Lady Lewis si Mark Lewis. Sa sobrang takot niya ay nanlambot ang buong katawan niya at muntik na siyang bumagsak sa lupa. Lalo siyang nagalit at nagalit. Bamulong siya, binili ko ito sa Chengdexen Construction Company. May mukha talaga silang tawagin akong honesty. Ang lakas talaga ng loob nilang lokohin ako. Siguradong hindi ko sila patatawarin. Siya ay tumalon bigla at nagngangalit ang kanyang mga ngipin habang sinasabi niya, "Pupunta ako at ayusin ang iskor sa kanila ngayon din. Ang lakas ng loob nilang ibuli ako. Kung hindi ko tuturuan ng leksyon ang mga manloloko na ito, iisipin nila na madali akong mabully." Honesty, nagtaas ng kilay si Alex Dixon. Narinig na niya ang gusaling outsourcing company na ito ay tinatawag na Honesty. Ito ay kilala sa industriya ng konstruksyon ng Jing City. Dalubhasa sila sa panlilinlang sa mga tagalabas. Hindi nila inaasahan na nakabalik na sila sa Jinling City. Maraming karaniwang tao ang nagdusa ng malaking pagkalugi sa kumpanyang ito. Gayunpaman, ang kumpanyang ito ay may malalim na background. Nabalitaan niyang may kaunting impluensya ang amo nito sa Jinling City, kaya nagbukas din siya ng isa pang loan company at nagpalaki ng apat na puhanggang limang lalaki. Kaya naman, kahit na ang kumpanya ay manluloko at nanluloko sa loob ng maraming taon, hindi ito kailanman bumagsak. Hindi nila akalain na si Mark Lewis, bilang taga-disenyo, ay napakamangmang. Nakahanap talaga siya ng isang black-hearted company. Ang tanga niya talaga to the extreme. Aalis na sana si Alex Dixon nang biglang bumukas ang pinto ng opisina. Tumayo si Ming Nooran sa pintuan at nagtatakang tumingin kay Alex Dixon. Hindi ka pa umaalis. Nakita ni Mark Lewis si Alex Dixon at nagmamadaling lumabas na may maputlang mukha. Mabangis niyang sinabi, "Sa wakas ay nahuli ka na ni Nooran. Okay. Huwag mo sabihing hindi ka pa rin nakikinig sa usapan namin. Anong mahalagang impormasyon ang mayroon ka para makikinig ako?" Nakita ito ni Alex Dixon na nakakatawa. Itinuro niya ang kahoy na pinto at sinabing, napakalakas ng boses mo. Tanungin mo ang isang auntie na nagwawalis ng sahig at kung naririnig ka ba niya. Tumabas si Old Lady Lewis na may malungkot na mukha. Tumingin siya kay Alex Dixon at sinabing, narinig mo ang lahat, tama. Si Mark ay walang karanasan. Nalinlang siya sa pagkakataong ito. Tutulungan natin siya. Huwag ipagkalat ang bagay na ito sa iba. Pagkatapos sabihin niyon, sinabi niya kay Mark Lewis, kung pupunta ka sa kumpanyang ito bukas, magpapadala ako ng ilang security guard para samahan ka. Okay. Tumangu si Mark Lewis at sinabing, kailangan kong magdala ng mas maraming tao. Kung hindi sila manggahas na ibalik ang pera, sisirain ko ang kanilang lugar. Bahagyang kumunat ang nuo ni Ming Nooran. Labis ang kanyang pagkabigo kay Alex Dixon. Naisip niya na kahit mahina siya, Maganda pa rin ang ugali niya. Kung tutuusin, si Alex Dixon ang tumulong sa kanila na makaalis sa pagkubkob sa Tsingyuan Pavilion. Ngunit hindi niya inaasahan na talagang makikinig siya sa mga usapan ni Mark Lewis. Hindi naging madali para sa kanya na magkaroon ng paboribleng impresyon sa kanya, ngunit ngayon ay nawasak na ito. Nagalit si Ming Nooran sa kanyang puso at sadyang sinabi, Alex Dixon, pupunta ka ba o hindi? Bahaging umiling si Alex Dixon. Ang bagay na ito ay walang kinalaman sa akin. Mark Lewis said sarcastically, Nooran, bakit mo siya tinawag? Tiyak na hindi siya mangangahas na puntahan ng isang mahihiyain na tulad niya. Sa sandaling ito, ang huling bakas ng paboribleng impresyon ni Ming Nooran kay Alex Dixon ay nawala. Siya ay lubos na nadismaya sa kanya. Hindi niya maisip ito. Kaya lang, obra na siya. Bakit naging ganito si Alex Dixon pagkatapos ng tatlong taon. Nagalit si Meng Nuoran. Malamig niyang tiningnan si Alex Dixon at sinabi ito kay Mark Lewis, "Mark, dahil hindi siya naglakas-loob na pumunta, sasama ako sa iyo." Nakita ni Mark Lewis si Meng Nuoran na nakasandal sa kanya at labis na naantig sa kanyang puso. Mabilis niyang sinabi, "Nuoran, mas mabuting huwag kang pumunta. Hindi ligtas doon. Ayos lang." Alam ng pamilya Meng ang ilang puwersa sa Jinling. Sasama ako sa iyo. Baka makatulong ako. Sandaling nag-isip si Mark Lewis. Sa presensya ng Meng families, mas nagkaroon siya ng kumpiyansa. Naantig siya at tumungo. Sabi niya, Nooran, salamat. Pagkasabi nun ay sinulyapan niya ng masama si Alex Dixon at ngumuso. Ang ilang mga tao ay natatakot sa kamatayan. Ang kanilang tapang ay hindi man lamang maihahambing sa isang babae. Dahanda ang nagangat ng ulo si Alex Dixon at hinintay na matapos magsalita ang dalawa bago magsalita ng malamig. Una sa lahat, hindi ako nakinig sa usapan nyo. Hindi kasi soundproof ang kahoy na pinto. Pangalawa, hindi ako pupunta. Ito ay dahil bukas ay katapusan ng linggo, at kailangan kong manatili sa bahay upang samahan ang aking asawa at saka, bakit ko palilinisin ang kalat ng ibang tao? Kung ang isang tao ay hindi man lamang malutas ang kanyang sariling problema, maaari pa ba siyang ituring na isang tao? Ang kahoy na pinto ng opisina ay nilagyan ng malaking piraso ng salamin. Masyadong mahina ang soundproofing effect. Kahit na hindi siya gumamit ng spirit energy, naririnig pa rin niya ang pag-aaway mula sa loob. Ang kanyang malamig na salita ay nagpapula ng mukha ni Mark Lewis. Mabangis niyang sinabi, kung ayaw mong pumunta, kalimutan mo na. Pagkatapos niyang sabihin iyon, sinipa niya ng malakas ang kahoy na pinto at galit na sinabi, bukas, papalitan ko na ang lahat ng pinto ng opisina. Tumalikod si Alex Dixon at umalis ng hindi tumitingin sa mga taong nasa likod niya. Ang galit na boses ni Mark Lewis ay nanggaling sa kanyang likuran duwag ka tuldok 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 naglakad si Alex Dixon sa opisina ni Jane Lewis at nakitang lalabas na siya Narito ka kinawakan ni Jane Lewis ang pinto ng opisina tumingin siya sa kabilang dulo ng koridor at nagtanong Ano ang pinagtatalo na ninyo ni Mark Lewis Walang gaano binili ni Mark Lewis ang disenyo ng dinaya ng isang kumpanya Plano niyang hanapin ang mga ito para i-refund ang pera bukas Nag-isip sandali si Alex Dixon at sinabing, itong disenyo, sa tingin ko ay parang ikaw ang gumuhit nito para sa outsourcing company sa unang taon. Ano? Bumili na naman siya ng design. Nagulat si Jane Lewis ngunit mabilis siyang kumalma. She sneered, ang set ng design na yon ay isa sa aking mga draft. Maraming pagkukulang sa disenyo. Kung gumagana ang konstruksyon ayon sa mga plano sa disenyo, magkakaroon ng malaking problema sa proyekto. Hindi niya masabi ang mga problemang ito. Hindi ko talaga alam kung ano ang punto ng kanyang pananatili sa industriya ng konstruksyon. Nang makitang walang pakialam ang kanyang asawa, nakahinga rin ang maluwag si Alex Dixon at ngumiti. Kalimutan mo na siya, umuwi muna tayo. Tumangu si Jane Lewis at Aynel Alaya ng sarili sa dingding habang naglalakad palabas. Maghintay! kumunot ang nuo ni Alex Dixon at tumingin sa mga binti ni Jane Lewis. Ano ang nangyari sa iyong mga paa? Si Jane Lewis ay nakasuot ng itim na business suit ngayon. Binabalangkas ng itim na damit ang kanyang magandang figure. Nakasuot siya ng translucent na medias na nagpakinas sa kanyang mga binti. Gayunpaman, mayroong isang lilang marka sa kanyang tuhod sa pamamagitan ng medias na kulay laman. Sumimangot si Jane Lewis at sinabing, pagbaba ko ng hagdan, hindi sinasadyang nadulas ako at not man ang mga paako sa hagdan, ayos lang. Babalik ako at magpupunas ng medicinal wine. Hayaan mo akong masahein ka. Tanong ni Alex Dixon. Ang Nine Profound Heaven Scripture ay nagtala ng lahat ng uri ng medikal na kasanayan. Ang ganitong uri ng pinsala, sa pamamagitan ng masahe, ay maaaring mabawasan ang sakit sa loob ng ilang minuto. Namula ang magandang mukha ni Jane Lewis at sinabing, nasa opisina tayo, hindi ito tama, uwi na muna tayo. Pagkasabi noon ay some siya sa pader at napahiga. Nakasuot pa siya ng itim na high heels sa paa. Kung maglalakad ka pabalik ng ganito, mamamaga ang iyong mga paa. Hayaan mong buhatin kita, mariing sabi ni Alex Dixon. Saglit na nag-alinlangan si Jane Lewis at walang malay na tumingin sa paligid. Ito ang opisina. Hindi pa siya naging ganoon kalapit kay Alex Dixon sa publiko. Kayun paman, naka high heels siya. Magiging abala para sa kanya na maglakad pababa ng ganoon lang. Saglit na nag-isip si Jane Lewis at walang magawang tumango. Umiti si Alex Dixon sa kanya. Nag-half squat siya sa harap ni Jane Lewis at niyakap ng dalawang kamay ang mga binti nito. Sa sobrang lakas, binuhat niya ito sa kanyang likuran. Biglang namula ang buong mukha ni Jane Lewis nang bigla siyang binuhat ni Alex Dixon sa kanyang likuran. Nakahiga sa malakas na likod ni Alex Dixon, naninigas ang buong katawan ni Jane Lewis. Hindi man lang siya naglakas-loob na gumalaw. Bagamat matagal na silang ikinasal ni Alex Dixon, hindi pa sila naging ganoon ka-intimate position kanina. Isa pa, nasa harap ito ng napakaraming tao. Abangan ang susunod na kabanata.